Itong si Harley, Daniel Parinas, Aidan James Mendoza. Takas na itong si Aidan James Mendoza. Mangat! Mangat na sa kalularan din. Sunod ng kagad ni Harley. Okay. So, open road bike tayo. May mga pro dito ha. Dito si Aidan James. Uy. Si Aaron Delena. Uy, magandang laban to. Ano yan? Okay, magandang bakbakan to. Aidan James Mendoza na ang go for gold. Yung andito nakita ko. Si Mark Jester Regindin, Mark Joseph Regindin, Jomel de los Reyes. Ito pala si Benedict Tangka. Ito si Benedict Tangka, yung isa sa bagong-bagong sundalo ng ating Pilipinas. Si Caro El Joshua Carino andito rin. Kanina nakita ko si Max Solis Aaron Deleno. Parang andito rin si Jeric Capua. So meron tayo isa pumapaibabaw papakalasan kaya ito mga to, mga Klaplana, Piolo Kalimlin, Daniel Parinas. Maraming mga proto ito rin si Harley Fernandez. Ay, hindi lumaro si Jezreel Launico. Mukhang prangko hanggang dulo itong si Aidan James, yung Agcao Valero champion. Si Aidan James, mapapanalo na kaya ito ngayon? Kaaro. Uy, pumaparap itong ating gold medalist ng individual time trial, itong si Jeric Cabael. Kulay kamagong kamagong skin din itong si Jeric Cabael batang bata, malakas. Meron to agibat sa team time trial kulay kamagong to So ito na, may dumidikit tayo sa likod, isang GLC. Uy, grabe, hindi si Idol nakadikit kagad dito sa ating solo breakaway. So dalawa na kagad dito ang ating breakaway. So ito na ating dalawang breakaway. Dalawang magigilas na mga batang-batang si Krista ng Pangasinan, si Dodong at saka itong si Jeric Cabael. So ito, mahabol itong ating main peloton. Didikit kakad si Idol si Caro. Didikitin na nila yung ating breakaway. So magbe-breakaway kaya dito yung mga pro cyclists. Makakapasarapan si Marvin Sagun. Labalang sprinter to dito kayang makipag-sprint kaya itong mga amateur riders dito kay Aidan James Mendoza na kacha-champion lang sa Agcao Valero Open Pro. Mangat na itong si Daniel Parinas. Watakas na si Daniel Parinas, sinahabol ni Harley Fernandez from Pangasinan. Marami tika Pangasinan dito. Piolo Kalimlin mandito din. Ito lang si Mac Sagun. Naubusan ng lamig. Naubusan ng lamig yung kanyang aircon. Diyos ko po, kain daw. U-turn. So inaabot inaabot sila Cabael. Uy, si Kaaron dito i-ensayo itong ating pro cyclist from Santa Barbara, Pangasinan, si Caro El Joshua Carino. Wala mangat na itong si Daniel Parinas, sinundang kagad ni Zang Riders from Pangasinan. Magandang bakbakan sa rimatihan dito. Kasi Jezreel Launico
Dito rin si Jezreel Launico. Hindi mga pro na rito eh. Mga pro na yan. Lumaban na yan sa Toro Luzon. Jezreel Launico, Mark Laplana, Mark Regindin, si Daniel Parinas. Yung mga pangarap nila maging pro cyclist. At itong si yung naka-team army na yan, nagbabalik bike, si Private Benedict Tangka ng Alcala, Pangasinan. Bagong graduate na ang sundalo. Pumaparap na itong si Kaaro, si El Joshua. Nakikipagsabayan din to ha. Kaya masarap talaga nakakalaro mo yung mga pro cyclist eh. Kaya malalakas sa mga taga-Pangasinan dahil karaniwan lagi nila nakakalaro itong mga malalakas na siklista ng Pangasinan. So meron tayo pumapaybaho ng mga riders. Tignan ko sino yung mga yun. So pinagbabadya tayo tumakas. Dalawang riders bangungan ng nasa harapan, si Daniel Parinas, isang pro cyclist from Team Pangasinan sa Toro Luzon. Dito kagad. Mamatsyag-matsyag lang tong si Aidan James ha. Ito magkakaubusan talaga dito. 10 laps yata ito eh. Ensayo nila to. So Jomel de los Reyes. Kaya maraming malalakas dito, mga gold medalist ng mga batang Pinoy national. Ito mga bagong-bago to, Piolo Kalinlin. Lalakas sa mountain bike, pero ngayon nagro-road bike. Ito si Lance Ford Jacob. Yan yung ating yellow jersey. Let's go. Yellow jersey na pala tayo dito ha. Medyo tumatambay lang dito sa likod si Taje Tinugkaw. Oh, wait lang. Uy, naabot yung ating breakaway ha. Ganda ng camera ni Kuya Kapadya ko, lo. So wala pang tumatakas talaga. Uy, si Idol kulang sa lamig. Yung ating yellow jersey oh. Tayo. Uy, naku, meron na tayo nabubuo yata. Tumatakas na tong si Jomel de los Reyes ha. Shout out kay Kian Muntayak. So inaabot yung breakaway kanina. So may mga nagbabanta dito. Uy, mga beacons andito lang sa breakaway ha. Sa peloton no. Si Kaaro, si Tangka. Spiderman. Dito mga takas na tayo dito. Mukhang si Benedict Tangka na to ha. Ang ating bagong sundalo ng Pilipinas. Ito na, si Daniel Parinas. Mukhang nagkakaubusan na ito. 10 laps to eh. Patibayan ng resistensya dito. Marami nang kumakalos dito sa likod. Uy, nauubos na ang lamig dito si Marvin at saka si Kaaro. Uy, si Aljo paubusan dito ng lakas. Patibayan ng ensayo dahil napakainit. Si Jomel de los Reyes. So matira dito ha. Unti-unti lang nauubos, unti-unti lang nababawasan itong ating mga siklista dito sa Anis, Lawak, Pangasinan. Uy, umaangat na itong si long hair ha, Jeric Cabael. So lumalayo ng bagya yung ating dalawang breakaway na si Benedict Tangka. Wala. So ito natin dalawang breakaway. Oh, si Mark Joseph Levin din pala isa ng Team Pangasinan, isang pro cyclist na itong si Mark Joseph Levin din. Nasa patak-patak ngayon ni Benedict Tangka. Yeah? Kailang speed 44 kilometers per hour.
Dahil nakakulay din yan, isa na siyang ganap na sundalo ngayon. 6 months training. Isang malakas na MTB and road bike nung araw. Isa rin pala yan, bronze medalist ng individual time trial. Ito si Benedict Tangka. I think 2023. Individual time trial bronze medalist. And nanalo rin ito sa La Vuelta, Dagupan. And siyempre, 4th place sa 170 o 90 plus kilometers. Bulagao 360 sa Magsingal, Ilocos Sur. Itong si Benedict Tangka. So napagtagumpayan niya na yung kanyang isa sa mga pangarap, ang maging isang sundalo. Isa na lang ang sa pangarap niya, yung maging isang pro cyclist. By next year baka makita natin to sa Tour of Luzon, under team Philippine Army. Last two laps. Malaysia driver. Okay, last 2 laps. Uy, unti-unting dumidikit yung ating grupo dito sa ating dalawang breakaway, So last 2 laps. Papakiramdaman pa ito sa Aiden James, Uy, ito na. Sa harapan na itong si Harley, Daniel Parinas, Aiden James Mendoza, dito na rin sa harapan. Maharapan itong si Jomel, Aaron Delena, si Mark Laplana. So baka yun na magka-rematihan, pagbalik rematihan. So remati pagbalik to, Uy. So lumikit pa itong si Aljor dito. Tumatik pa ito si Benedict Tangka. Sino kaya makakadali dito? Aiden James Mendoza, Harley, Aaron Delena, Jomel, Benedict Tangka. Tumatakas na itong si Aiden James Mendoza. Tinutugis kagad ni Jomel de los Reyes. Tigati kung mukhang tatakas itong si Aiden James, Maraming kalaban ng mga amateur si Aiden James Mendoza rito. Matakas na rin itong si Jomel, Mga amateur ang kalaban dito ni Aiden James. Benedict Tangka, Aaron Delena, dito lang sa gitna, ang likod. Dito na magkakaalaman na to. Kung makakatakas itong si Aiden James o makikipagsabayang rematihan kay Harley. Mga nasakala si Aaron Delena. Nakita kayo ni Daniel Parinas, biglang tumatakas, sinundan kagad ni Harley. Naku, naiwan dito si Aiden James Mendoza. Bantay sarado ni Laplana and Jomel de los Reyes, Aljur and Benedict Tangka. Tumakas na yung tatlo. Mukhang pababayaan na ni Aiden James Mendoza yung si Aaron Delena ron, Okay, so ito na yung ating tatlong breakaway. Aaron Delena itong nakakulay blue, nakapula itong si Daniel Parinas, and Harley Fernandez yung naka-white. Naku po, pagbarimatehan na to. Natin kung didikitin pa ni Aiden James Mendoza to, pababayaan niya na itong si Aaron Delena rito. Okay, last 300 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huminga na kayo ng malayo, sigurado! May matihan ang mangyayari dito. Harley Fernandez, Daniel Parinas and Aaron Delena. Nasa likod si Aiden James Mendoza. Tingnan kung didikit pa si Aiden James Mendoza. So yun lang yung grupo ni Aiden James Mendoza. Mga 60 meters lang ang agwat ni Aiden James Mendoza dito sa ating tatlong breakaway. Ito na, last 250 meters to the finish line. Nagkakaamo yan. Mukhang didikitin pa ni Aiden James Mendoza to, mukhang didikit pa dito sila Aiden James. Ito na, dumikit na nga itong grupo ni Aiden James Mendoza, Benedict Tangka, Mark Laplana, Jomel de los Reyes, si Aljur. Ito na mga idol, huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huminga na kayo ng malayo, sigurado! Nagbabaga, naglilib at nag-aapoy na, himatay na magyayari dito, umangat na ito si Jomel de los Reyes. Umangat na rin sa kalong Aaron Delena, sunod ng kagad ni Harley. Ito na, mukhang madidikit pa kaya si Jomel de los Reyes. Mukhang solo makakatawid sa finish line si Jomel de los Reyes, Nagsusolo sa harapan si Jomel de los Reyes. Ito sa second group, itong si Aaron Delena, Harley, Benedict Tangka.
Mark Laplana. Eh, itong si Benedict Tanga. So, panalo na si Jomel Dos Reyes. Dito natin makikita kung sino makuha second, third, fourth, fifth place. Ito na, last 100 meter. Mangat na sa gitna itong si Oliver Hernandez. Sumusunod sa kaliwa itong si Daniel Marinas. Oliver Hernandez nasa harapan na, nakakalabog na. Sumahabog na si Daniel Marinas. Benedict Tanga. Daniel Marinas. Oliver Hernandez. Yun! Helen Hernandez. Second place. Third then Benedict Tanga. Daniel Marinas. Yun.